Basura mo, isako mo, mahigpit na ipinatutupad sa isang barangay sa Binmalay, Pangasinan. Narito ang report. Isang beses sa isang linggo ang koleksyon ng basura sa barangay Malindong, Binmalay, Pangasinan. Kapag hindi nakolekta ang basura, tiyak na maiipon sa harap ng bahay. Tanging mga basura lang na nakalagay sa sako ang kinokolekta ng barangay. Ang iniiwasan po natin, pagka sa naka-plastic, siyempre itatapon po namin yan sa pagkarga. Mayroon pong hindi po natin maiwasan yung mawawasak yung plastic. Siyempre magkakalat yun. Mahigpit ang mga opisyal ng barangay sa koleksyon ng basura. Para madisiplina ang mga residente, mahigpit na ipinapatupad ang basura mo, isako mo policy. Hindi namin kinukulikta pero pinagsasabihan namin. Babalikan din namin yun pag ilalagay nila sa sako, ilalagay din nila. Mahigpit talaga si Kapitan. Pag hindi nakasako, hindi nakatali, hindi talaga nila kinukuha. Sa umpisa'y hirap sa pagsunod ng mga residente, pero ngayon, nasa 90% na ng mga residente ang tumatalima sa polisiya. Kada linggo, umaabot sa 3 hanggang 4 na truck ng basura ang nakokolekta sa barangay. Kasama si Henry Duminsil, ako si Jasmine Gabriel Galban, naghahatid ng Balitang Amyanan.